Hello mga amigos at amigas! Welcome back sa ating channel! So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa aming kapupiran at magluluto tayo ng lomi without gasol. So magluluto tayo sa kahoy. Ito yung mga ingredients na kailangan natin. Kailangan natin ng 1 egg, ginisa mix. Kailangan din natin ng bawang, sibuyas, miki. Fresh na fresh yung ating patola, no? Ayun. Kung makikita nyo, ayun. Yung patola na yon at yung manok na yon lulutuin natin mamaya. So, ayan. Inihiwa na ni Daddy yung tokwa. Tokwa! At sobrang lakas ng hangin dito. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako o mas naririnig nyo yung hangin. Ayan. At ang aming kutsilyo ay panabas na. Ah, diba? Matakot kayo. Ayan, maya-maya na magsisimula na tayo magluto. Sobrang lakas talaga ng hangin dito. Kaya lahat ng gamit namin ay natutumba-tumba. Kailangan na meron kaming pabigat sa lahat ng mga gamit dito. Kasi kung hindi, lilipa rin siya at masasayang. So, maya-maya lang mag-start na kami magluto. Ito yung patola. Mamaya, kukunin natin to or kukupitin natin to. Sa ating lomi. Ayun, meron pa palang fish ball. Yung lomi natin, kailangan din ng fish ball. So, ito na yung pag-ani ng patola. Yan. Wow! Fresh na fresh ang ating patola. Fresh from the farm. Ayan, iniiwa lang niya, tas mamaya ihihiwa-hiwain niya ng pagbilog. Ayan. Doon sa bandang doon tayo magluluto gamit ang kahoy. So hindi uso dito ang gasol. Ayan. Mag-aalaga tayong pusa. Nakakainin natin at yung ulam mamaya ni Echo. Lolo. Pusa. Iniiwan niya na yung patola. Iniiwan niya ng pabilog-bilog. Wala talaga siyang kutsilyo. Kailangan talaga gilik. Gilik ba tawag dyan? O panabas? Panabas. Sa Bulacan, panabas ang tawag doon. Hindi ko lang alam sa ibang lugar. Itak. Ayan. Kay lolo ko loko at may nangahabol dito ng itak. Kung makikita nyo, di ba ang lalaki? Ayan, magpaparikit tayo ngayon ng ano paparikit natin? Kahoy. Kahoy. Hindi ko alam kung anong term nyo dun sa magpaparikit. Basta ang ibig sabihin nun magpapaapoy or magsisindi ng kahoy or magpapabaga. Ganun. Sobrang lakas ng hangin. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako. So, ganito ang buhay sa bukid. Kailangan magsibak tayo. Merong yero doon kasi malakas nga ang hangin. Baka mamatay kapag ka walang harang. Ayan. Talagyan natin ng gasolina. Nilagyan niya lang ng gasolina at aapuyan na natin. Naktan ka, baka biglang sumuklap ko. Ayan. O, diba? Galing. Ayan. Bang. So ayan, kailangan lang syempre magbaga yung mga kahoy para tuloy-tuloy yung apoy niya and pwede na tayo magluto. Kung makikita nyo, ayan, pati labas, di ba, may apoy. Lalagay tayo ng mantika. Pinutuhin na natin yung tokwa at saka fishball. Unahin na natin para mamaya... Ito yung fishball! Bulo doon ako.
ilalagay na natin ang sibuyas at bawang para gisahin. Halu-haluin lang natin hanggang magisa at maluto ang sibuyas at bawang. At ilagay na yung patola para sabay-sabay silang magisa at maluto. Haluin lang, syempre. So, ayan, after na maluto, pwede na natin ilagay yung tubig. Ayan. At papakuluan ulit natin. Ayan, halu-haluin, tapos lalagay na tayo ng pampalasa. Hindi po ito sponsored ng Ginisa Mix. Ginisa Mix ba yan din? Haluin lang. Takpan at pakuluin. Pagkatas nun, pwede na natin ilagay ang Mickey. So ayan, pag kumukulo na, pwede nang ilagay yung Mickey. Ayan, halu-haluin lang. Tapos, takpan na ulit natin hanggang maluto at kumulo ng kumulo. Ayan, pag luto na, pwede na natin hanguin at ilalagay na natin yung itlog. Kailangan pagkahango natin at saka pa lang natin ilalagay yung egg para sa init siya maluto, hindi siya sobrang maluluto ng bonggang bongga. Ayan. Ayan. Wow! Kailangan wala siya sa apoy. Para hindi siya ma-overcook. And that's it! Pwede na tayo mag-merienda! So, ito na nga po ang ating Mickey with Patola na niluto sa Kabukiran. Sana po ay nakuha niyo ang aking simple recipe. Siyempre, pwede rin naman siyang lutuin sa inyong mga bahay, pero okay din naman na lutuin sa bukid kung wala kayong gasol, di ba? Dito ko na nga po i-end na aking video. Bye! Hope to see you on my next one!